Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ali o Amina, una-una, advice ito sa mga payo ito sa mga sa bagong kinasal ngayon o sa gusto magpakasal. Allahu Akbar. Una-una, mga kapatid, ang pag-aasawa ay isang uri ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y tinatawag na ibadah, pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi lamang or wala siya na specific na determine sa isang uri lamang ng gawain na mabuti. Kundi ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala ay lahat ng ginagawa ng Muslim na ito'y kaaya-ay at katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala, considered ito na pagsamba sa Kanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi mag-uutos ang Allah subhanahu wa ta'ala ng isang bagay kung ito'y walang kabutihan. At hindi rin magbabawal ang Allah subhanahu wa ta'ala ng isang bagay kung ito'y walang kasamaan. Kung iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-asawa, ibig sabihin ito'y isang uri ng ibadah, pagsamba. So, nakakumit mo or nagawa ninyo ang malaking pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ang pag-aasawa, ito'y likas, nature, na nilikha sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit nature? Kasi ang lalaki ay para sa babae, o ang babae para sa lalaki. Kaya nga, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Eva. Si Eva, wala ring tatay, wala ring nanay. Wala siyang ama, wala rin siyang ina. Nilikha siya mula sa tadyang nating mga lalaki. Dito sa gilid. Anong wisdom? Anong purpose? Bakit hindi nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si babae mula sa ating mga tiyan na lalaki? Upang hindi mauna si babae sa ating mga lalaki. Hindi rin nilikha ang babae sa ating mga likod na mga lalaki upang magpahuli si babae. Hindi rin nilikha si babae mula sa ating ulo upang hindi mataas si babae kay lalaki. Lalong-lalo na hindi rin nilikha ang babae mula sa ating mga paa upang hindi apakan o gawing alipin ang babae. Kaya, ang purpose bakit nilikha mula sa ating tadyang, ribs, upang samahan. Tingnan ninyo kung mag-akbay, di ba, gilid? Wala may mag-akbay na sa likod. Wala may mag-akbay sa unahan. Di ba? So, gilid gina siya. So, partner. Kaagapay, kasama mo. Yan ang purpose bakit nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang babae at ang lalaki. But pasabot, nature na ang babae para kay lalaki at si lalaki para kay babae. Isa lang ang mapapayo ko sa inyo, lalong-lalo na nandito ngayon sa loob. Isang bagay lang. Pero, yatafarra, sabi pa ng lugar. Sabi, yatafarra, marami itong sanga. One word, pero marami siyang pwedeng mangyari. Isang kalima lang. Yung sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna lil muttaqina mafaza. Katotohanan, ang mga taong matatakutin sa Allah, siya yaong magtatagumpay. Dito sa mundong ibabaw hanggang sa kabilang buhay. Ang sinabi ng Allah, magtagumpay. Manalo. Fawz ay victory. So manalo. So isa lang na, no? Ipatigbabaw palagi ang takot ninyo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi pag tunay at tama ang yung takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi mo kayang dayain ang imuhang partner sa buhay. Hindi mo kayang linlangin ang imuhang partner sa buhay. Kahit sino, kahit ano ang imong posisyon sa mundo. Kung ikaw ay isang imam, pag tama ang iyong takot sa Allah, kaya nimong gampanan ang imong obligasyon bilang imam. Hindi mo madadaya ang imuhang ma'mum. Kung ikaw ay isang amir, kung tunay at takot nimo sa Allah subhanahu wa ta'ala, kaya nimong gampanan ang imuhang obligasyon. At hindi mo madadaya ang inyong mga ma'mur. Kung ikaw naman ay isang teacher, gagampanan mo ang inyong obligasyon bilang teacher. Hindi mo dadayain ang inyong sarili at ang inyong mga estudyante. Ganon din ikaw mga estudyante. Ganon din ikaw nga bana, husband at asawa. Kung tunay ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nyo kayang lilangin, dayain ang isa't isa. Kasi tunay ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pag may takot kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, magiging madali na lang ang lahat. Madali, bibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng solusyon ang lahat ng iyong problema. Papagaanin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga suliranin. At
bibigyan kayo ng biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ninyo madadama. Diba? Clear ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Atong gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala na, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Palagi na natin naririnig ito na pero hindi natin isinasagawa. Kasi ang problema sa atin ngayon, hinahaluan natin ang ating takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. May takot ka sa Allah pero hindi 100%. Ginagawa mong 90%, 80%. May pinaglaanan ka ng 10% na takot. Natatakot ka sa tao, natatakot ka sa isang organisasyon, natatakot ka baka mawalan ka ng trabaho, baka hindi mo makamit ang iyong pangarap. Allah subhanahu wa ta'ala, ya ikhwan, siya ang lumikha sa atin, kaya niya ang lahat. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, conditional sentence. Kung totoo ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, wa may yattaqillah, sino ang matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Una, yun yung sagot. Bibigyan ng solusyon ang lahat ng iyong problema. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. At bibigyan kayo ng biyaya na hindi mo madadama. Promise yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Promise. Huwag kang matakot sa iyong biyaya, rizki. Pagkalikha natin nung nasa loob patay ng tiyan ng ating nanay, nakasulat na ang ating rizki. Huwag kang mabahala. Kung para sa'yo yan, sa'yo talaga yan. Walang makakapigil. Walang makakahadlang. Kung hindi yan para sa'yo, kahit sino pa ang gawin mong bakir, kahit si Mayor Duterte pa, kahit President pa, kung hindi yan sa'yo, wala talagang makapagbibigay niyan sa'yo. Huwag kang matakot. Each person, nanay rizki. Ikaw, ako, tayo lahat, may rizki na. Ngayon, si Ali may rizki, si Amina may rizki. Naging dalawa na ngayon ang kanilang biyaya. Plus, biniyayaan sila ng anak. Tatlo na ang kanilang rizki. Huwag kang matakot, ya ikhwan. Ya ukhti, huwag kang matakot. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِن يَكُنْ فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. Kung sila ay mahirap, payayamanin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's promise ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung tunay, tama ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Condition. Kung tunay at tama ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, mamahalin mo at kaawaan mo ang imong partner sa buhay. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Clear ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, sa malapit na pagkasaling at isa sa mga palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang nilikha niya si lalaki litaskunu ilayha, upang samahan si babae. So, clear, no? Dari na aya, partner ni lalaki si babae, partner ni babae si lalaki. At nilikha niya sa pagitan ni lalaki at babae ang ano? Mawadda wa rahma, ang true love at mercy. Clear ang aya. Hindi ibig sabihin na pag mahal mo ang isang tao, may awa ka na. Hindi rin ibig sabihin na may awa ka sa isang tao, mahal mo na siya. Naawa ka sa isang pusa. Ang ibig sabihin ba, mahal mo na ang pusa? Kung mahal mo ang ginagawa mo, ang ibig sabihin ba, may awa ka na doon. So, pinagsama ng Allah subhanahu wa ta'ala ang love at ang mercy. Sabi ng mga expert, pag nawala man ang isa dyan, sira ang pamilya. So, kaya panatiliin palagi ang love at ang mercy. Sa paanong pamamaraan? Kailangan tunay at tama ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katakutan natin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag natin katakutan ng sino man or kahit ano dyan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala. No? Pag tunay ang iyong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, Ali or Amina, kaya ninyong gampanan ang inyong obligasyon. Bilang usa ka bana, kaya ninyong gampanan ang inyong obligasyon bilang usa ka bana. Ikaw po, Amina, bilang usa ka asawa, kaya nimong gampanan ang obligasyon nimo bilang usa ka asawa. Mabigay mo ang karapatan ng iyong husband. Ganon din sa Ali. Maibigay niya ang karapatan ng kanyang asawa. So walay mahitabo nga kanang dhol, pandarambong, panlilinlang, pandadaya. Kasi bakit? Dahil palagi mong sinasaisip ng Allah subhanahu wa ta'ala ay palaging nagmamasid. Araw-gabi, hindi natutulog. Kailanman hindi natutulog ang Allah subhanahu wa ta'ala. So lahat ng ginagawa natin, alam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi alam ng iyong asawa, alam ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kahit anong gawin mo, isip pa lang, intention pa lang, alam na ng Allah subhanahu wa ta'ala yan. So mo nang importante sa to ano, dapat permanente ang takot nato sa Allah subhanahu wa ta'ala. No?
Permanente ang takot nato sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit saan tayo magpunta, kahit anong gagawin natin, kailangan andun palagi ang takot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Clear ang ayat. O kayong mga mananampalataya, katakutan ninyong Allah ng tunay na pagkatakot. Clear. Tunay na pagkatakot. Walay halo. Walay halo. O huwag niyong pabayaan ang inyong sarili na kayo mamatay, maliban na lang kayo ay Muslim. Muslim sa panglabas na anyo, Muslim sa pangloob na anyo. Muslim sa panglabas, Muslim og isip, Muslim pudog niya. Dili tong Muslim lang sa panglabas na anyo, pero sa pangloob na anyo ay dili di ay tinuod nga Muslims. Yun ang pinakamahirap. So, ilagay natin sa ating mga kukuti ngayon, sa mga isip natin ngayon, ali o amina, nakaroon na halal na mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, paningkamutan ninyo nga mahatag ninyo ang katungod sa matag-usa sa inyo. Kaya naman, kasi ang kinatatakutan natin dito kapatid, kung halimbawa man hindi natin maibigay yung karapatan, kasi mahirap na rights. Kasi ang definition ng rights, pag hindi mo na ibigay dito sa dunya, sisingilin yan sa iyo pagdating sa iyo mal-qiyamah. Ang kinatatakutan natin dyan, importante, ibigay mo ang lahat sa abot ng iyong makakaya. Kasi ang kinatatakutan natin dyan, baka mapasok tayo sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Yawma yafirul mar'u min akhi, wa ummihi wa abi, wa sahibatihi wa bani. Sa kabilang buhay, tatakbuhan ng lalaki ang kanyang kapatid. Tatakbuhan niya ang kanyang nanay at ang kanyang tatay. Tatakbuhan niya ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Bakit? Pagdating sa Yawm al-Qiyamah, sa hadith, sabi ng kanyang asawa sa kanyang husband, asawa ko, ang aking karapatan. Zawji, hakki. Ganun din ang mga anak. Tatay, ang aming karapatan. So, hanggat may buhay pa, hanggat may hininga pa, hanggat nagpitok-pitok pa ang mata, kaya di ba? Ihatag na to ang kutob sa atong makaya ali og amina. Dili lang direct, kundi sa to ang tanan. So, ibigay natin yung karapatan ng bawat isa. Huwag nyo haluan ng pandarambong, pandaraya. Kasi ang kinatatakutan natin dyan, aside atong adlaw, yung na araw, yung al-qiyamah, yung maipasok tayo sa tinatawag na muflis. Narinig niyo yung hadith na yun, yung muflis? Atadro naman yung muflis, Allahu wa rasuluhu a'lam. Sabi ng mga sahabat, al-muflis, laysa lahu mal, wala dinar, wala dirham, wala ta'am. Sabi ng Rasulullah, alam ba ninyo kung ano ang muflis? Sabi ng mga sahabat, ya Rasulullah, ang tanging pagkakaalam namin, ang muflis, walang pera, walang pagkain, wala lahat, pobre. Sabi ng Rasulullah, al-muflis, ya'ti bisiyamihi, salatihi, zakatihi, sadaqatihi, walakin wakad syatama hadha, wakad daraba hadha, wakad safaka dama hadha. Ila akhir hadith. Ang ibig sabihin daw, ang tunay na muflis ay hindi yung walang pera. Ang tunay na muflis, nagasambayan, nagapuasa, nagasadaka, nagatalabul ilm. Grabe magibada. Kaya lang, may sinuntok siya, may dinaya siya, may sinapak siya, may nilibak siya, kinig, may siniraan siya. Pagdating sa Yawm al-Qiyamah, ang kanyang kabutihan ay ibabayad sa mga tao na agrabyado niya. Fa'in faniyat hasanatuhu, kung naubos na ang kanyang kabutihan, yung mga tao na agrabyado, kukunin ang kanilang mga kasalanan at ipapasa sa kanya. Yun ang taong muflis Yawm al-Qiyamah. So yun ang pinakapubring tao sa Yawm al-Qiyamah. Ibig sabihin, yung mga scavenger dito, yung nakatira lang sa kali, hindi yun sila ang tunay na pobre. Hindi ang tunay na pobre, katong Muslim na nagasambayang, nagapuasa, nagahaj, nagazakat, nagajihad, lahat. Pero may sinuntok, may sinapak, may nilibak, dinaya niya, nandarambong siya, lahat. So ang kanyang kabutihan, tamang-tama lang na ibabayad. Pag naubos na, yung mga kasalanan ng mga taong nagrabyado, yun ang ibabayad sa kanya. Ano na kaya kung ang imong asawa, ang imong madaya, ang imong anak, ang imong madaya, hindi mo maibigay ang kanilang karapatan? So, ang mas ingon ako, pagsabot-sabot mong duha.
So, yun lang mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sana may napulot kayo na leksyon, no? O, balik ko na ko nga. Pasensya kay medyo grabe ang akong pagkalit, no? Kulo kauli hada, wastaghfirullahi wa lakum sal muslimina wal muslimat, wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Oh.